naglaba, nagluto, di pa tapos. Kasi hindi, yung binili ng anak ko na manok ay matigas pa. Kaya naisipan ko munang mag-silent live. So, as usual, iiwan ko naman po ito at isasaling ko kasi may nagpapatugtog ulit. Kasi Sunday today. Ayan. Thank you so much.
Hello, hello, hello. May bumibili, may ay naku, hindi ko maano kanina.
So, ayan guys. Bye-bye na sa inyo. Thank you so much.